It's time for SPG. As in, Super Paganer Secret Files. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Death. Ipinasubo ng asawa ko sa kumpare niya ang ito po ang SPG secret file ko na hindi ko makakalimutan. 1 month. Nangyari po ito noong dumalaw sa asawa kong si Jonathan. Ang kaibigan niyang si Anton. Opo. 1 month ago. Si Anton ay isang kumpare. Si Anton ay kaibigan ni Jonathan noong high school pa sila. At hanggang ngayon ay magkaibigan pa rin sila. Pero actually, recently ko lang siya nakilala. Kasi bibihira na daw silang magkita after noong graduate sila ng kolehiyo. At mangibang bansa ito. So, eto na nga. Naghanda ang asawa ko ng isang case ng beer. Isa ito. At inalabas niya ang mga alak. So, eto na nga. Na itinatago niya. Naghanda simula pa noong asawa ko. At nakiusap sa akin ang asawa ko na magluto daw ako ng mapupulutan nila. So, ako naman, pumunta sa kusina at tumingin ng mailuluto. Kaya lang, kulang ang mga rekados. Kaya, kinausap ko si Jonathan, ang aking asawa, na kung pwede, mamimili lang ako sa palengkeng malapit sa amin. At tumango naman siya. Ang sabi ko sa kanya, sandali lang ako. Lumipas ang 2 oras. Nabili ko na ang lahat ng kailangan ko. Karne at gulay. Na lulutuin ko para sa nilaga at binutuhan. Yun kasi ang paborito ng asawa ko. Yun yung klase ng pulutan na sarap siyang tikman at kainin. At ito na nga, dumating na ako sa bahay. Pumasok na ako. At dahil bukas naman ang pinto sa sala, dire-diretso lang ako. Pero, napatigil ako nang may marinig akong ingay mula sa kusina. Rinig na rinig ko ang boses ng asawa kong si Jonathan. At ang sabi ni Anton, "Dahan-dahan lang. Baka masaktan ang anak ko." At sumagot naman si Anton, "Oo, masyado ka naman matatakutin. Isusubo ko lang naman to. Say ah." At matapos noon, ay narinig ko ang anak kong si Marie na nagsalita ng, nawari ko yung ngumanga. At may isinubo. At nagulat ako nang marinig ko si Marie na umaray. At ang sabi, "Ayoko na po." Ako naman ay nagulat sa mga narinig ko.
At hindi na ako nagdalawang isip pa. Sinugod ko ang asawa ko at ang kumpare niya at ang sabi ko, mawalang niya kayo, pati anak ko ginawa niyo na ng masama. Pero napatigil ako. Napatigil ako nang makita ang reaksyon nila sa mga sinabi ko. Hanggang sa napansin ko ang isang plato ng pansit canton na wari ko'y bagong luto. At sumagot naman ang asawa ko, ano bang sinasabi mo? Kumakain lang kami ng pansit canton. Ang tagal mo kasing bumalik, kaya bumili muna kami ng pansit canton sa tindahan at eto niluto. At ang tanong ko, ano yung sinubo mo sa anak ko? Si Anton yung sinubuan. Sinubuan si Marie ng pansit canton kaso mainit pa kaya ayun, napaso. At matapos nun, ay nagtawanan sila. At ako naman, kinuha ko ang mga pinamili ko at ibinigay sa kanila. At ang sabi ko, kayo nang magluto ng pulutan ninyo. Sabay takbo, papuntang kwarto ko. Nagkulong dahil hiyang-hiya ako. At kahit sa loob ng kwarto ko, rinig na rinig ko pa rin ang tawanan nilang magkaibigan. Lesson learned. Huwag mag-assume kung hindi mo naman nakikita. Pakitago na lang po ang identity ko. Marami pong salamat.